Paano magsimulang mag-invest sa Philippine Stock Market sa halagang 1,000 pesos? Hi, my name is Cynthia and I'm the founder of thefullermind.com. Bago ko po simulan na bigyan ka ng ideas kung paano mo ito gagawin, kung hindi ka pa po nag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe na po at pwede mo rin i-click yung notification bell para tuwing mag-upload ako ng video ay mananotify ka. Okay? Ito po yung gagawin mo kung gusto mong magsimulang mag-invest sa Philippine Stock Markets. Paano magsimula mag-invest sa Philippine Stock Market? Mag-open ka ng online traders account sa isang stockbroker. Saan mo makikita ang mga legit stockbroker? Sa Philippine Stock Exchange website. Paano pumili ng stockbrokers? Kailangan mong i-check yung reviews. Ano ang mga i-check mo? Number 1, easy to navigate platform. Number 2, fast server response. And number 3, good customer service. Ano ang mga requirements sa iyong pag-submit ng application sa isang stockbroker? Actually, depende yan sa stockbroker. Pero ang mga usual requirements, IDs, bank account, and initial investment. Paano mag-fund ng iyong online traders account sa stock market investment mo? Pwede na yan through bank account. Pwedeng mag-online banking ka. Yung iba, tumatanggap na rin ng GCash. So, inquire mo sa broker mo kung ano pa yung pwedeng ways na makapag-fund ka sa kanila. Paano pumili ng stocks para sa iyong long-term investment? Bilang beginner, mas maganda kung ang stocks na pipiliin mo ay yung mga good stocks o yung matatag na kumpanya na kahit 50 years ay nakatayo pa. At malalaman mo yung mga good stocks, nakalista ito sa Philippine Stock Exchange Index or sa blue chips. Ano ang simple strategy na maaaring simula ng isang beginner sa stock market? Mayroong popular na investing strategy para sa mga beginners. Ang tawag dito ay Peso-Cost averaging. Paano sisimula ng isang beginner sa stock market ang Peso-Cost averaging? Ang Peso-Cost averaging, kailangan mo mag-identify ng fixed amount of money at regular interval para i-invest ito sa long term, pwedeng 5 years or 10 years. Anong mangyayari sa stock investment kung namayapa na ang stockholder? Maaari pa din itong makuha ng mga dependents. Kailangan nyo lang mag-submit ng requirements. Ang makakatulong sa inyo dito ay ang mga stockbrokers dahil sila ang magpaprocess ng inyong requirements. So, kung ikaw ay may regular income at capable ka namang mag-ipon on a regular basis, pwede mong i-fund sa traders account mo para mapaghandaan mo yung future goals mo like retirement fund, education ng mga anak mo, or kung ano man yung future goals mo, bakit mo gustong mag-invest sa Philippine Stock Market. Okay, so sana itong simpleng video na aking ginawa ay makatulong para sa mga gustong magsimula ng mag-invest, pero iniisip nila na wala akong malaking pera, hindi ko kaya mag-ipon. So, you might as well learn the stock market and make a research on how the Peso-Cost averaging works. Okay? Kung hindi ka pa nag-subscribe, please subscribe to my YouTube channel and click the notification bell para lagi kang maging updated sa mga bagong videos ko. Also, para mas matuto ka pa, if you want to learn more, I have a free ebook on how to start investing in the Philippine stock market. Ilalagay ko yung link dito sa baba para mas madali ka makapag-register o makapag-subscribe. And also, meron din akong free three-part webinar series on how you can start investing in the Philippine stock market. So sa 3-part webinar na yon, for sure madami kang matututunan. That's why I'm inviting you to attend the free webinar para mas madami ka pang matututunan doon. So madami akong strategies na ituturo, simple strategies like the Peso-Cost averaging, and we're also going to talk about basic of the fundamentals and the technicals. Okay? So, don't worry. Simple ko lang i-explain yon. Hindi ko gagawin nosebleed. Simple language ang gagamitin natin so you would understand.
because the webinar is only for beginners. Okay, this is only for beginners and not for advanced. Because I really want to focus on helping the beginners on how to start investing in the Philippine stock market. So don't forget to subscribe to my YouTube channel. Don't forget to register to my free webinar. Ilalagay ko yung link dito. And don't forget to get a copy of the free ebook. Okay? So once again, salamat, my friend. This is Cynthia Fuller, and I'll see you in my next video.